sa akong iya sa kwarta, di ko mapupong, ano man? Uy, bupatay ang tao, bupata. Wala'y katagbawan ang dato, wala, mapatay mga din, ang politiko karon. Sige, wala ka mo, makailag, kung sa'yo, pagkitahin mo. Pagkitahin, sa mga pagkitahin, ito'y pagkitahin, peace. Peace. Kung sa mga pagkitahin ko lang, wala ko ninyo. Orang banyak yang mengaku sosial media, kita tanpa dikusin, bis, bis. Mana ini? Bagi kita tahu, konsultir mubis, kali ini mana ini? Woi, sebenarnya mau kalau usah kita ya? Mampir saya doai. Pasaylo kay abilon mamboto mo dili dito pasaylo yung siningan. Ngayon dia, ako na pasaylo ni ko wala na pasaylo. Sa to pasaylo hay man. Mama ni una dahil sa religyoso. Ako wala man sa naka, dito nung ikaw wala di ka pasaylo na ako. Ayaw mo na na mubayad sa sino sa lahi mo, amen. Dili na sa mubayad sa dai ka na naglipak lang sa dai ko no. At least ako, hindi ko nila. Unang ayaw po sa silang may pasaylo nino. Kaya kung mga ay pasaylo sa sinwa, ikaw nyo nakasala. Tama? Kung hindi ka pasaylo, diba? Tama? Kaya kung hindi sila mo pasaylo ni wala, magpuno ng away. Amen? Kung sa pasaylo, alin sila mo, sige, libak ninyo ha? Hindi ko na mo libak, hindi mo ko nung isulti ninyo, ayaw mo ko na mag-agawa mo sa tubang mo. Tama no? Kaya isikotang yan Biblia. May man mo, kabalong mo Biblia. May problema. Kaya mahaya na sila muli pag wali nagbasa ng Biblia. Iya sa kalibutan na religion, pagtuo-tuo. Amahan, kaon lang po niya para di mo mabasa. Ang templo sa Diyos, ang atong kasikasin, ayaw ni mo tuo nga ang simbahan makaluwas sa dili. Kaya tanawan, simbahan makaluwas, tanawan, nagsunod sa simbahan. Kung simbahan magluwas, mag-away ang magaling mo gamay sa simbahan, sa amutan lang. Kung maokhan na andito tapos yuta mo, kung na dito, malita mo. Limpiyuhan man yun dito, ang mga ito. Kung saan pag-limpyo? Huwag tangon, din na ninyo yung lugar mo o kahako. Ganyan. Sabi ninyo, nakalamas sa pagpapagana na ganihan. Dahil kasi ito ba ito? Masa ito pagtanan? Kung saan man pakidai? Ikaw mahay may kaway, may dali na mga pagsunti. inaw, inalang inaw. Unsa kanini gusto buhaton sa imong isig ka taon ni mo ayo buhatan niya. Ano tinuod nga higugma? Kaya dagan kay higugma ang kaaway, sige higugma higugma, wala po sila kabalo, pag sige po siya o di ba? Ano yung pakitain? Tama? Dili ka gusto ni bakod, o di ka sa nanyaw-yawan, dili ka gusto mong anang, wala tinuod nga higugma. Kaya ka nang higugma ang kaaway, dugay na kaya ng istorya na, pero wala yung buhat. Tama? Kung dili gusto buhaton sa imong isig ka tao, ayaw buhatan niya mo ay pagkikay. Sato pa, nag-iampit ka. Ipaambit mo siya sa imong gugma, bisan nag-away mo. Tama? Kasi ito, di ba na yung peace? Peace. Kasi peace, peace, peace. Mama na ito kasi mga peace, kalinaw, yan, natabag silang adlay kung siya di, silang bumuli sa paningin-dingin ay drogay di kumpitan kasi magkabalik ng drogay kung may paray mo balik. Kung hindi ka gusto luuran, ayaw kang luuran niya. Kung hindi ka gusto pinuksan, ayaw ka hinubos niya. Mabit. O na nga, ang pinubos ako, wala ko hinubos na daan. Ayaw ko ano na ko na siya. Sana ba, dahil mga utangan ko, dahil mga payutan na dahil.
Yay! Tagat na wala din ang mutagat, pero karon di na ko mutagat, pero maunaw man ako eh. Kaya muna kapilang ko maningin, buhok na kayo, ako'y na kayo maulaw. Mamalukin din ako, ako'y na maulaw. Sa tanan ako. Tama? Tungod kay nakasabala ang kasulatan,